Hi guys! Welcome kayo dito. So ayan, hirapan ng mga person for the tulak, para sa kinabukasan. At dahil naawa sa amin si sir, siya na daw ang magtutulak. O diba, feel na feel ni sir. Charot. So nag-avail nga pala sa amin si sir ng 0.5 Condura window type, which is mararamdaman ni sir ang lamig ng pagmamahal ng isang Condura window type aircon. Charot lang. At ayan, thank you sir for availing and hope to see you again para mag-avail ulit. Thanks for watching! Bye-bye!